Hello guys, so good day. And tagal-tagal na muna ko hindi nakapag-upload. Ay, maraming salamat nga pala sa lahat ng subscribers na nanonood sa atin and sumusuporta. So meron pa rin naman. And yun, gusto ko lang mag-vlog today kasi gusto lang ako i-share. And this will apply para sa lahat. Lesson learned na nangyari sa akin. So yan, pupuntahan tayo ngayon. Kukuning item kasi may binili ako online. And basta mapakita ko sa inyo kasi wala, kailangan kong gawin to. Basta share ko lahat. Papakita ko rin sa inyo mamaya kung ano nangyari. And sa mga kukwento ko, kayo nang bahala mag-judge. Pero paparinig ko rin sa inyo kung ano yung other side ng kwento. So tara, samahan nyo ako. Pero naghihintay kayo. Hindi mo mawala ang intro, syempre. Eto na. Alright, so yun na nga. Kukwento ako sa inyo guys, pero malapit na kasi ako. Malapit na kami. Kasama ko si Mrs. Ngayon may pipick upin kaming item sa isang kaibigan. And amaya ako sa inyo kukwento kung ano yung nangyari. Kasi malapit naman na kami sa Fisher Mall. Dito lang kami magkikita. Pero umpisa ko na rin. So ganito kasi, noong February 24, pagkatapos ko sunduin si Mrs. That's 6:30 ng umaga. Nakauwi na kami, nayatad ko na si Mrs. sa bahay. So bilang day off ko naman, so nag-relax muna kami ng konti. And ang unang kong kausap ko is si Uncle. Ngayon, nag-decide kami na umakyat ng Marilaque. So ayun na nga, edi naabutan ko si RJ doon. May kasama pa kami, tatlo kami nun eh. Si Uncle. Ay, by the way, please like and subscribe na rin sa YouTube channel ni Uncle. Yan, flash ko na sa screen. And yung kanyang page, si Rinyakol. Yan, nag-start na rin kasi siyang mag-shoot sa pictures. Yan, mga sample pictures. Yan, yan siya kumuha lahat yan. And please like na rin sa kanyang page. So yun, umakyat kami na Marilaque. Ngayon, si RJ talaga, hindi talaga dapat siya kasama. Pero napilit ko lang. Kasalanan ko rin, napilit ko. Nayaya ko siya. Pumunta kami doon, bakit kami? So ganito, ang dala namin motor, syempre of course yung Honda Click ko. Si Uncle naka Mio M3. Si RJ naman Raider 150. So yan. So nangyari is, tapos sa bayan-bayanan, to be continued, andito na kami. Dito kami sa Fisher Mall. Kaya kami nandito kasi may bibili na ako isang pyesa ng motor. Dito ko siya kikitain sa Fisher Mall. So saan kaya siya dito? Mercury Drug daw eh. Kulay puting Mio. Kaya dala niya ngayon. Mercury Drug yun sa kabila. Ayan, dito siya. Yan natin item.
Meanwhile. So ayun na nga, kanina habang papunta kami dito, salita na ako ng salita. Yung pala, hindi mo pala ako naka-record. And tuloy mo lang ang kwento. So kung nakita nyo kanina, ayan, bumili kami ng headlight assembly ng Raider 150. Bakit? Kasi nung umakit kami Marilaque, chill lang kami, literal na chill. Tatlo nga kami, Mio M3, yung click ko, tsaka Raider 150. Yung nangyari kasi is, nung pumunta na kami doon, hanggang sa nakarating kami ng Manukan, picture ng konti. Tapos kung wala na kami makukuhanan ng litrato sa sa Manukan, nag-decide kami na umakyat ng DC, Devil's Corner. So kumuha ng picture si si Uncle, kasi nga diba nag-start na siya mamitek, kumuha ng picture kahit pa paano. Ngayon nasa DC kami, hiniram ko yung Raider ni RJ. So pinahiram niya, marunong naman ako mag-manual. So ngayon, nung nasa taas na ako ng konting abante lang ako paakyat galing DC. Bumuelta na ako para lang sana magpakuha ng litrato. Siyempre, papractice yung Uncle suportahan natin. Ngayon, may nangyaring di inaasahan. Siyempre, susunod yan, kung ano na. So ganito yung nangyari. Pababa pa lang ako, papasok pa lang ako ng Devil's Corner. Naka engine brake na ako. Tapos hindi ko nakita agad yung yung maliit na lubak sa may Devil's Corner. Naiiwas ko ng bahagya yung front wheel. Naipaganon ko pa siya. Pero sumabit pa rin yung rear tire o yung likurang gulong. So nagwigil ako. Tapos hanggang sa ayun na, sumalpok na, hindi sumalpok, pero sumemplang ako, Marilaque, February 24. Tapos nabasag yung headlight assembly ni RJ. Ako naman okay lang ako, konting gas lang sa tagiliran. Tapos kung naalala nyo, kung titingnan nyo yung mga videos ko, meron akong ni-review na isang riding jacket, yung Kumine JK117 ko na nabili namin sa SOS. So wala pa isang taon yung jacket, and yan, nadisgrasya ako. But that's fine, okay lang yun. Yun naman yung purpose niya. So tested and proven ko na yung jacket. Nabutas lang yung nabutas yung left na balikat. Pero kung walang paddings yung left na balikat na yun, malamang sa malamang meron akong tosino ngayon. So disgrasya nga naman, di natin masasabi kung sana lang siyang dadating. Nag-iingat ka man o hindi. Bakit ko nasabing nag-iingat ka man o hindi? Kasi yung takbo ko nun, eto yung side ko mamaya tanongin natin yung may-ari ng Raider kung anong itsura ko nung tumatakbo ko nun. Tapos kung gaano ako kabilis. Sobrang bilis ko nun baka mamaya kasi may mag-judge na naman sa akin. So yun lang nga, mamaya kausapin natin si RJ. So yun, tested and proven ko yung jacket ko na yun. Salamat sa asawa ko. Yes. And whatever happens, safe ako, safe. And of course, pasensya na kay RJ kasi
nangyari sa motor niya yon. Pero napansin ko kay RJ, malawak yung pangunawa niya, hindi siya nagalit. Kasi disgrasya. So, yan, papakwentuhin natin si RJ mamaya. Kasi bibigyan natin tong headlight. And so babalik kami pagka nandun na ako kala RJ para iabot to, para mapaayos namin. So also, kung hindi pa kayo subscriber, please do subscribe and hit that notification bell para namang masayahan tayo at malagdagan na yung mga uploads natin the next time. Yun yung nagpapamotivate sa bawat vlogger na mag-upload. Technically, yun lang mismo, subscribers. So, please do like and subscribe again. So, babalik kami pag nandun na kami kala RJ. So, biyahe muna kami. Alright, so guys, nandito na kami sa bahay. And napuntahan na namin yung dapat namin puntahan. So, nakita nyo naman kanina kung ano yung kinuha ko. So, headlight ng replacement headlight yun ng Raider 150 ni RJ. So, puntahan natin siya kasi install daw niya muna yung replacement. So, tara! So, yun guys, nandito na ako kala RJ. So, ito yung Raider na nadisgrasya ko nung February 24. Yan si RJ. So, tinanggal ko na yung visor. Ito siya, yung tama niya. So, unfortunately yun nakuha nating headlight assembly is Class A. Ang mapapakinabangan lang namin dun is yung lens. Kasi yung lens niya, basag yung side. Kung titingnan nyo ito, tatanggalin na yung tape. So ito, naipapasok yung daliri ko. So for now, ang gagawin namin ni RJ is tatanggalin muna namin to. Tapos i-replace muna namin yung headlight until ma-transfer namin yung headlight lens nun dito sa blue lens. So, yan, umpisa namin.
A few moments later. So yun, tapos na namin palitan yung headlight. Like, gaya na sabi ko kanina is Class A. Unfortunately, Class A yung headlight assembly na nakuha natin. So, gaya na sabi ko kanina habang nagdadrive ako is papakwento ko rin kay RJ yung nangyari kasi sila mismo yung nasa harapan ko nung sumemplang ako gamit yung motor niya. Para lang malaman nyo na hindi porke nagmamaneho kami sa Marilaque is makakamote na kami. So papakwento ko kay RJ kung ano yung nangyari. So ito siya. So Jay, ano ba talaga yung nangyari kung bakit ako sumemplang dito? Kung magsimula sa kwento mo sa kanila kung ano yung takbo ko noon, kung gaano ako kabilis, tsaka kung paano ako sumemplang talaga. Alam nyo guys, yung mga takbo niya is nasa 40 o 50 lang. Tapos nalubak lang siya. Tapos nabigla niya yung preno. Yun, nagka-set lang na siya. Yun lang ang kanya. Hindi naman ka-motor rider na nagbabangon nila. Kukunan lang siya ng dito. O yun. So, at the same time is, magsimula saan ako naka-engine brake nun? Sa tercera lang. Tercera o kwarta. So yun. Nakita nyo, so sa kanya mismo ang galing, sa may-ari mismo ng Raider nang galing na hindi ako ganun kabilis. Naka-engine brake ako, tapos yun, nalubak lang talaga ako. So, sooner or later, papalitan pa namin yung kasi Class A yung nakuha natin. Ang purpose natin dun is yung lens lang muna. Pero, all in all, papalitan talaga natin siya. So, yun guys, for now, ito muna pagamit natin sa kanya kasi sa sweldo namin papalitan. So, yan. Hanggang dito na lang itong vlog na to. Maraming salamat. And Jay, pasensya na ulit. Papalitan natin yan. So, hanggang dito na lang. And again, please do like and subscribe sa YouTube channel natin. And abang kayo sa mga susunod vlogs.